guys, what's up? Nata karon sa bukid Gago! para maipakita ninyo ang view sa dagat na dirita sa bukid Bagbis. Kita ninyo nasa Uluyo. Nice kayo ang view. Okay guys, pauwi na tayo kasi super layo na natin. Pauwi na tayo kasi baka may ahas. Takot ako sa ahas. Gago! Pauwi na kami. Salamat sa mga walang sawang sumuporta. Mag-comment, mag-like and share sa video ito. At paki-subscribe naman din po para ma-update kayo sa mga bago kong post, kung ano, kahit ano, basta may ipapalabas ako ng mga bagong post. Salamat!